What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Mayroon na naman tayong bagong na-discovering kainan. This time naman tayo dadayo dito sa may bayan ng Sampabian, Pangasinan. Sina nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may bayan ng Sampabian, Pangasinan, dito sa may barangay Tempra, Gilig. At dito nga tayo magtutungo sa may G Avenue, Samgyupsal. Tapatan lamang mismo ng INC Church. At pagkapasok nga natin mga ka-adventure sa loob, agad-agad namang bumungat sa atin ang kanilang naggagandahang ambience dito. Napakaganda, napakalinis, napakaluwang. Aesthetic na aesthetic ang datingan. Pang-instagramable pa. Ang G Avenue Samgyupsal ay nag-o-open araw-araw mula alas 11 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. At dito ka makakatikim ng kanilang pinagmamalaking Unli Samgyupsal na mayroong iba't ibang unlimited side dishes at ang kanilang karagdagang bagong menu, ang kanilang unlimited seafoods. Tignan nyo naman mga ka-adventure, napakarami. Unli pork, unli beef, unli chicken ka rito. Hindi lang kakain ang gagawin mo dito mga ka-adventure, kundi lalamon. Eh grabe, mabubusog-lusog kayo rito. Kasama pala natin dito si Papa Boy TV at ang ating kumpare si Daring Kagiwa Vlog. So yun nga mga ka-adventure, hindi na natin palalagpasin na hindi matikman yung kanilang mga pinagmamalaking mga pagkain dito. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Eh grabe mga ka-adventure, quality. Napakarami nilang side dishes dito mga ka-adventure. Nasa humigit kumulang 20. Tignan nyo naman yung mga kasama ko, sarap na sarap sa kanilang kain. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan at bagong matatambayan kasama ang inyong mga friends and family, arat na rin kayo dito sa may G Avenue Samgyupsal. Along the highway lamang to, dito sa may barangay Tempra, Gilig, Sampabian, Pangasinan. Grabe, napakasarap din tong kanilang seafoods. Merong tahong, hipon at saka alimango pa. Ay grabe siya, quality talaga. Mapapa, kasasarap. Sa mga naghahanap po ng menu, ipupost ko na lang sa comment section para makita nyo. At kung nakarating ka sa video na ito, paki-like, follow and share na rin po ang ating page. At paki-comment na rin dyan sa baba kung tagasan ka para malaman ko kung saan napupunta ang aking mga video. Kaya kung napadaan ka at napadaan sa may bayan ng Sampabian, Pangasinan at bigla kang nagutom at naghahanap ng makakainan, pumunta na kayo dito sa may G Avenue Unli Samgyupsal. The best place to mga ka-adventure para makapag-chill and relax at makapag-banding kasama ang iyong mga family, mga barkada, katrabaho at isama mo na rin ang iyong jowa. At bukod nga sa kanilang Unli Samgyupsal dito, mayroon din sila ditong coffee shop. Kaya naman mga ka-adventure, agad-agad tayo nag-order upang matikman at malasahan yung kanilang mga inumin dito na mayroong iba't ibang series na pagpipilian. Kaya ano pa nga ba ang hinihintay nyo? Kung ako sa inyo, yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may G Avenue Samgyupsal. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan.